Today magluluto tayo ng ginataang manok. Gagawin natin guys na ginataang manok. Ginataang manok. Ayan, ayan ang manok. Pinahiwa ko. Papaya tayo guys. Pero parang hindi na masyadong beras. Sili na nakuha ko dyan sa aking paso na may halaman guys. Ayan, luya. May lemongrass ako guys. Nabibili yan sa Asian store dito sa amin. May siling labuyo. Pwede rin kayong maggamit ng yung malalaking sili. May isa akong cubes. Chicken cubes yan guys. Ito ang gagamitin natin lata. Ayan. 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 Ayan tayo na mantika. Gagamitin ko guys is olive oil. Guys, lagyan natin ng mantika yung dahil ipiprito ko ng saglit yung manok. Ayun, nagpainit tayo ng ating kunting mantika guys. Dahil prituhin natin ng saglit yung ating manok. Guys, na-brown na siya. Ayan, depende sa inyo guys kung gusto nyo prituhin ng konti muna yung manok. Depende sa inyo. Akin po yung gusto nyo na. Bago isa yung tangkap. Ayan. Brown na siya yung konti. Ay, nako. Kailangan palitan ko itong ano ko. Ayan, kailangan ko yung sibuyas. Ito yung sibuyas. Bawang niya. Igisa natin siya guys. Nilagay yung luya. Brown natin ito guys. Kaya natin siyang brown. Kung tawagan dito sa amin kontramuslo, yung dalawang legs. Ayun ang binili ko, yung di buo. Ayan. Ayan natin siyang ilagay.
malalaki ang hiwa niya guys. Kasi yung legs na malalaki dito. Ah, oh sorry. Tatlong piraso. Ayan. Then, add natin yung ating gata. Ating gata guys. Ang bango. Ilagay natin ating ating cream guys. Napalasa. Chicken cubes yan guys. Ilagay natin ng konting paminta. Mamaya na natin siya haluin. Ayan, pag kumulo na siya. Ayan, lagay natin yung ating lemongrass. Tanlad sa amin, ang tawag dito. Sa harap ng bahay, mayroon ito eh. Ayan, tanlad. Ayan, lemongrass guys. Lalagay natin. Pampalasa din to guys. Kasi, nakikita ko to sa nanay ko eh. Nilalagyan nila ng tanlad. Din tatakpan ko siya guys. And guys, kumukulo na yung ating latas. Ayan, malikparin ko lang. Naalala ko noon. Pagkatapos ng bagyo, nagkakatay ng manok. Kasi maraming papaya, nahulog. Diba? Tapos maraming kata, nyug pala, nyug. Nahulog. Kaya nag-trip ako, naisip ko, gumawa nitong ginataang manok. Hayaan lang natin guys na kumulo kasi masyadong malalaki ang aking manok. Ayan, siguro 15 to 20 minutes siguro para mas malambot yung manok. Ayan guys. Siguro naman luto na ang ating ano. Ayan, ilalagay natin yung ating papaya. Yelo-yelo na yung papaya guys kasi alam mo naman dito. Pero green pa naman siya nung ano, yung balat niya green na green pa pero nag-yelo-yelo na siya. Kasi sa atin ano green talaga. First time ko makagamit ng papaya dito guys. Makabili ng papaya dito sa kanya. Mga green. First time ko bumili ng papaya. Mahilig talaga yung magluto. Wala eh. Kung gusto mong kumain, magluto ka. Diba?
yung dahon ng sili. O kaya kung wala kayong dahon ng sili, spinach. Mayroon ditong spinach. Pero dahil nga may sili ako dyan sa paso, ayan, kaya may dahon ng sili. Pwede rin malunggay guys, kung mayroon kayong malunggay. Yung mga nandyan sa Pilipinas, diba? Mas maganda. Mas masustansya. Ayan, pakuloan natin guys para maluto ang ating kapanya. Takan muna natin para mas malutong. Ito na ang papaya. Ayan, ito guys ang sili. Pwede nyo hiwain, pwede nyo hindi. Ayan, may on version to guys kasi mas gusto kong maanghang-anghang. Then, pwede na natin siyang ilagay yung ating dahon ng sili. Dahon ng sili guys. Ayan. Pasuluto na rin yung ano. Ayan na natin yung dahon ng sili guys. Ang saya kasi kahit maliit lang yung tirasa namin, may napipitas na dahon ng sili. Yung dahon ng sili. Madali lang naman itong maluto. Yung dahon ng sili. Patayin na natin yung apoy. Kasi ang dahon ng sili sa init lang is maluluto na rin ito. Yung bango. Pwede rin spinach guys. Kaya malunggay. Ayan. Yeah, alright. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. I will love you every day. As long as you're in my arms, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if Kasi we're yung bunga together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Una. Ayan. Thank you guys sa inyong pagsama sa akin sa aking pagluluto na ginataang manok. Ayan. Shoutout ko lang ang aking mga soffer friends. Ayan. Alam nyo na kung sino kayo mga soffer friends. And my YouTube creator family. Then, ang mga solid supporter ko, alam nyo na kung sino kayo. Hindi ko na kayo papangalanan. Then, to all my channel members, thank you. Especially to my super friends. Thank you guys na may papaya and dahon ng sili. Ayan, sana nagustuhan ninyo guys ang aking pagluluto. Ayan, pagpasensyanahan nyo na dahil hindi pa sanay si Bicolana Espanyola sa aking pag-vlog. Ayan, pero pag natikman nyo naman yan guys, iba yung lasa. Hindi lang masyadong maganda yung presentation pero ang lasa is masarap. Ayan guys. Thank you so much guys. Ayan, ingat kayong lahat and God bless sa inyo, sa mga channel nyo. And keep safe everyone. Ayan, love. Ayan, ingat kayong lahat. Thank you. Bye-bye. Thank you guys. On this beautiful day, and it's smiling, holding on to your tight. I guess our hearts can align, and it feels so.